What's up? What's up? Makikala. Mga higala! Dance with me under the diamonds. See me like breath in the Today, mga kahigala, is Sunday, another day. Nandito kami sa That Fishy. Okay, gusto namin kumain ng isda, no? Kaya sige rami o karne, ma-high blood na may simbakem. So, iyan ang fish. Ay, hindi pala to fish. Hulo pala to ni Banana. Yung haircut man si Banana, oh. Sana all. Hey, hey, hey. What's up, yo? No, hey. So yan, yung loob dito mga kahigala, oh, Dutch Fishy Old School Fish and Chips. Maliit lang siya. Nagbihis ako mga kahigala ng t-shirt ba kay si Banana is nagsuot man og African Visayan couple, so para partner ba, nagbihis na lang ako. Oh, di ba si Banana, oh, murag teenager? Of course, I'm the pretty one, okay? And she's the ugly one, okay? Pinakalo sa kamangitan na. So, padoon kami sa Sardinia Bay. First time pa namin makapunta doon. So, tignan namin kung maganda ba.
Sabi ko kay Banana mga kahigala ba, maraming tao dito so hindi tayo makagawa ng chirjir. Doon sa kabila kasi is walang tao, mingaw ba? This is the busy side. Pababa na kami mga kahigala kay medyo thirsty na talaga ba. Uga ng among agi. Ana. No, not rubber. I'm sorry, blueberry cheesecake. And one rum and raisin. Nash. So delicious, yeah? Rum and raisin. Nice. Pauwi na kami mga kahigala. Marami ng tao. Ising dating na ba? You do here on my bicycle, the uphills and the downhills is absolutely wonderful. With the legs. Malapit lang din kami sa ospital mga kahigala o Kragakama Hospital. And then ito ang Checkers. Tapos yung tinitirhan namin nasa likod lang. Wow! Nagutom si Banana sa aming gala. Happy na siya sa bread toaster. But this is whole wheat. Bread. Tapos peanut. And then margarine. And of course, di talaga mawala ang coffee, no? Yummy! So ako naman mga kahigala is busy ako sa paglagay ng aking mga plants ng stone. Ayan, ito na stone ba yung binili namin ni Banana. Tapos ito din. Yan, nilalagyan ko sila lahat. Hindi pa ako tapos. So ito lahat ang aking mga plants. Nilabas ko muna para makahinga. Pero yung iba is dito lang sa labas. So, that's all for today mga kahigala, no? Nandito na kami ni Banana sa bed, no? Shrimp suswang. Sana hindi kayo na bored, no? Sa kakalantaw sa aming kaganapan today, no? Na kaboring-boring, os ba na diha? And then, tapos na din ako naglagay sa aking mga plants og stone. So, ang lagi ng tandaan mga kahigala is be patient, be humble, be simple sa buhay. Para always be happy. Always yun si Bana, be happy. Bye, good night.